Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala, or ako nga po pala ay mag-tutorial about nga po pala sa kung paano magpalit ng bank account or mag-link ng ating bagong account sa ating Google AdSense. Tara, let's go mga kapatid, turuan ko po kayo. Bago ko nga po pala makalimutan, pakisubscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pakilike, pakishare at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. At pagkatapos po natin pindutin ang ating payments, dito na po tayo dadalhin ng ating screen. I-scroll lang po natin pataas at hanapin lang po natin ang manage your payment methods. Ayan po may circle na yan. Pindutin po natin yan. Pagkatapos po natin pindutin, dito naman po tayo dadalhin ang, ayan po may circle na po yan, add your payment methods. Pindutin po natin yan. Pagkatapos po natin pindutin yan mga kapatid na add your payment methods. Dito naman po tayo dadalhin natin yung screen. Pindutin lang po natin yan na may circle na yan na add your new wires transfer. Pagkatapos po natin pindutin yan. Pindutin din po natin itong save. Pagkatapos po natin pindutin yan na save na yan na may circle ng pangalawa, dito na po tayo dadalhin. Ayan pong ilagay po lang natin ang ating bank account number, ang SWIFT BIC at ang ating pong pangalan kung kanino po nakarehistro ang ating ipapasok na bagong Google AdSense account po natin. Siguraduhin po natin tamang ating ilalagay pong bank account number, pakidubli lang po at pakisure lang po na talagang tama po yung inyong linagay. Pagkatapos po natin pindutin yon at nandito na nga po tayo, yung SWIFT BIC, wag pong kakalimutan at yung i-retype lang po natin ang bank account number, tulad po ng aking sinabi para sure po at hindi po kayo magkamali. Ingatan nyo po magkamali dahil mahirap po magkamali pagdating dito po sa ating bank account. At pagkatapos po natin pindutin yon at babalik naman po tayo sa ating manage your payment methods. I-remove po natin, ayan po may circle na yan. Pagkatapos po natin yan i-remove, ayan po may circle na yan. Tulad po na aking sinabi po nga kapatid, siguraduhin nyo pang inyong bank account number na sure po yun na hindi po kayo magkamali. At pagkatapos nga po natin i-remove yun, magpapadala na po agad ng email ang Google or ang YouTube na nagpapatotoong pinalitan nyo na po ang inyong account number. Kasi katulad po sa akin, sarado na po ang aking bangko. Kaya po ako nagpalit ng bagong account number. Dito ko na po tatapusin. Bye-bye!